hindi makakatanggap ng performance-based bonus ayon sa palasyo. Kasama natin sa balita, Deo de Guzman. Nagdugula nga ang Palasyo ng Malacanang sa mga ahensya ng pamahalaan na hindi makapagsusumite ng Freedom of Information o FOI People's Manual bago ang Oktubre 1 na walang aasahang performance-based bonus o PBB bago matapos ang taon. Ayon kay Presidential Communications Assistant Secretary Chris Ablan, ang FOI People's Manual ay bahagi ng requirement sa ilalim ng 2017 Guidelines and Conditions na nakapaloob sa PBB sa mga ahensya ng pamahalaan sa Executive Department. Kaya kailangan niya ang FOI People's Manual para makatanggap ng PBB ang mga ahensya ng pamahalaan. Sinabi pa ni Ablan na kailangan humingi ng isang government agency ng validation of compliance at sa sandaling dumaan na sa confirmation, dito na mag-i-issue ng compliance certificate ang PCOO o Presidential Communications Operations Office na may lagda ng FOI Program Director na nagpapatunay na nakasaad sila o nakasunod sila sa 2017 Guidelines and Conditions. Batay anya sa kanilang tala, sa 171 national government agencies ay 150 at kabilang dito ang 22 kagawaran ang mayroon ng FOI People's Manual. Ang katumbas ito ay 76%. 37% naman anya ng mga GOCCs ang nakasunod na at 3.54% pa lang ang nakasusunod sa mga panuntunan sa mga SUCs. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Deo de Guzman, Tatak RMN. DZXL Report! Dalawang hukom ng Supreme Court ay testigo sa katiwalian laban kay Chief Justice Maria Lourdes Sereno ayon nga kay Attorney Larry Gardon. Kasama natin sa balita si Mike Guyago. DZXL Report! Nakatakdang tumestigos reklamong katiwalian laban sa kay Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno ang dalawang Supreme Court Justices. Sa isang forum dito sa lungsod ng Quezon, sinabi ni Attorney Larry Gardon na mabigat ang ebidensya na ilalahad ng dalawang justices at tiwala siya na madidin ang gusto dito si Sereno. Hindi naman pinangalanan ni Gadon kung sinong justices ang kanyang tinutukoy. Pero sa sentro niya ang kailang testimonyo sa mga maling pamamalakad ng Supreme Court Chief. Iginit pa ng abogado na malabong malusutan ni Sereno ang kasong impeachment dahil nakababa ito sa personal knowledge ng mga testigo at batay rin sa public documents. Umaasa si Gadon na madadagdagan pa mga mambabatas na magpapahig ng suporta sa kanyang impeachment complaint. Nasa 42 niya ang bilang ng original na supporters sa impeachment complaint pero dahil late na na-file kahapon, nasa 25 endorsement pa lamang ang kanilang nakukuha. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Quezon City, Mike Guyago, Tatak RMN. Samantala PNP at mga kasama linawin lamang natin Attorney Larry Gadon. At PNP handa na sa pagpapadala ng bomb squad expert sa Marawi City. May report si Rhea Mamogay. DZXL Report! Nakahanda na ang Philippine National Police Explosive and Ordnance Division na magpadala ng bomb squad expert sa Marawi City matapos na ipag-utos kahapon ni Pangulong Rodrigo Duterte kay PNP Chief Director General Ronald De La Rosa na ipadala ang mga bomb squad expert mula sa Davao City para tumulong sa nagaganap na gyera sa Marawi City ngayon. Ayon kay Senior Superintendent Remigio Gregorio, ang head ng PNP EOD, hinihintay na lamang nila ang order mula sa Directorate for Operations para malaman kung ilan at kung kailan tutungo ang mga bomb squad expert sa Marawi. Hinihintay na lang po namin ang order ng Directorate for Operations para po magpadala kami ng tao. Sa ngayon, anya, mayroong 23 bomb expert at 6 na K9 units na naka-standby dito sa Campo Crame. Karamihan anya sa mga bomb expert na nasa Campo Crame ay nagsanay pa sa Amerika. Nakahanda na rin anya ang kanilang kagamitan gaya ng open light bomb suit, X-ray at iba pa. Ayon kay Gregorio, pinag-aaralan rin na kung maaaring hugutin ang iba pang bomb squad expert sa mga rehiyon para umayuda sa Marawi City. Sa ngayon, nasa isang araw na ang gyera sa Marawi kung saan halos 800 katao nang nasasawi dulot ng panggugulo ng teroristang Maoti Group. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Crame, Rhea Mamogay, Tatak RMN. DZXL. At mga kasama, tuloy ang mga may init na kaganapan dyan sa Senado at nakatutok pa rin si kasamang Grace Virgel Mariano. Grace. DZXL Report. Balikan po natin ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Kaugnay pa rin ito ng 6.4 billion pesos na sabu galing China na nakalusot sa Bureau of Customs. Customs at susunod ka kahit na kurapin mo na ang lahat,
at pupunta ka sa 4 na sulok ng Pilipinas, hahabulin mo ang mga taong hindi mo kilala, magbibigay ka sa mga taong hindi mo kilala ng milyon-milyon para lang makaisa ka sa mga kompetensya mo na mga broker. Hindi pa ako tapos sa mga broker. Pero ito, lalabas ko na ito ngayon hapon ang report at Monday, dadahat ko ito sa Senado, sa full session. At ito ay dapat malaman ng bayan na dapat yung paglabas nitong report na ito may mangyayari sa customs. Hindi kami papayag na walang mangyayari at dapat lumabas at dapat masibak at tamaan ang dapat tamaan. Halugugin lahat ang mga lifestyle once and for all. Dati-dati, may ugali tayo sa Pilipinas na hindi tayo nakakapagsara ng mga investigasyon. Kay Presidente Aquino, hindi natin nasasara. Pati yung kay Bonifacio, hindi natin nasasara. Sino ang pumatay kay Bonifacio? Hanggang ngayon, hindi pa natin alam. Hindi pa natin masara kung national hero, yung mga bayani natin. Kaya ako nasabi yan, kahapon nandun ako sa pinaglabanan, ako ang nag-guest speaker doon. At nakita ko yung mga bata na gustong-gusto magbago ang ating lipunan. Pero, kung ganito na ganito ang gagawin, talagang walang mangyayari dito. Ang Senado, sama-sama kami lahat. Majority of us want change in this country. That is why, kung ako lang masusunod, hanggat maaari, ayoko nang hahawak ng mga ganitong committee. At dito, wala kang panalo. Pag naglabas ka, wala may magagalit pag may tinamaan. At kung pinapabayaan ng ombudsman o napabayaan ng gobyerno, ang sisipa sa amin na hindi pa namin nagawa ang dapat namin gawin. May maninisipan na may kinikilingan kami. I am a lawyer, first and foremost. And some people who are not lawyers better know. Hindi kayo abogado, hindi tayo pwedeng tumanggap ng haka-haka kung hindi. Pag naging police state tayo, haka-haka, ito ay involved sa drugs, dukutin mo at patayin mo. Wala na tayong pakialam. Kasuhan mo at patayin na lahat yan, mga yan. Hindi pwedeng ganun. We are built on a democracy at hindi tayo military regime na pwedeng sundin lahat karaka-raka at kailangan sumunod tayo sa rules of evidence kahit na ito ay investigation. Ayoko at hindi ako natutuwa na may maglalabas sa mga pangalan dito, masisira ang mga reputasyon ng walang ebidensya. Masakit yun. Masakit sa pamilya. And that's why I just want to say this today. On that note, I understand Undersecretary Chonko is here. We rarely see your presence here. So please do not leave again. Because, you know, we don't want you to leave. Would you please stand up and raise your hand so that everybody can see your beauty and you're taking your oath? Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding? Thank you. You may take your seat. Let the record state, although I did not hear the words "I do," and you go to the microphone first and say "I do." I do solemnly swear. I do solemnly swear. Thank you, Undersecretary Chonko, and thank you for coming here. This Senate worked very hard to undertake the attrition law, which is Republic Act 9335. I was still in the Senate at that time. And the attrition law was an act to improve the revenue collection performance of the Bureau of Internal Revenue and the Bureau of Customs through the creation of a reward and incentive fund and of a revenue performance evaluation board and for other purposes. Sabi ko sa Tagalog para maintindihan ng tao. Ginawa po itong batas na ito para magkaroon po ng evaluation regularly ang performance ng customs, yung collection ba tama, yung collection ba ng BIR tama, at bigyan sila ng insentibo, reward, hanggang 30%, kung di ako nagkakamali, 15% of over 30% kung magkamisan, at pag lumampas doon, mas malaki pa. Pwede umabot ng bilyon yun kung malaki ang collection. At ito ay ginawa para rin makalaban yung tara. Matagal na itong tara. Dahil kumikita yung customs sa mga katulad nila Taguba na nagbibigay ng tara. Ito ay ginawa. Ang isang bansa, sabi nga ni Alex Bagdor isang araw, gumagawa ng mga institusyon na kahit na magpalit ang presidente, may institusyon na susundin. Pero kung ang batas ay hindi papairalin, walang mangyayari. Now, Undersecretary Chonko, I know that you've been 1 year here. Now, after 1 year, we should have been able to evaluate at least the last 6 months
of the previous administration, first 6 months of the previous administration, at yung huling 6 months na nakaraan ng administrasyon. At itong bagong administrasyon. At dahil dyan, dapat, ayon sa batas, meron kayong IRR. Nagawa na ba yung IRR? Yeah, there is an existing IRR. Kung nagawa na yung IRR, ang oversight ng Congress ay titigil at kayo na ang bahala dyan. Pero ang nangyayari ngayon ay palpak sapagkat ang customs ang target 495 billion kung di ako nagkamali o thereabouts. Yes. At ang nakuha, binaba ng 405 billion at bumaba ang kuha sa 395 billion. That is why I invited Mandy Anderson here and Mr. Faildon to answer that. And I want you here. Hindi nakuha yung target at mababa pa, binaba pa at lalo pang binaba. Yeah. Hindi na nga nakuha yung target original, in-adjust ang target, binaba pa uli. Sa madaling sabi, lampas-lampas ng bilyon, daang bilyon ang nawala sa gobyerno. Pero, pag ginawa yun, ayon sa batas na ito, pagka may deliberate attempt, ay baba yung target at hindi kinorek niya yung target at makikita yan dahil binaba niyo yung target, may deliberate attempt or intent na susuyurin niya na sasabihin, hindi namin magagawa, hindi namin kaya, maraming excuse. Ang mangyayari dyan, kung walang insentibo, tanggalan sa customs. Yan ang batas. Napaalam ko sa buong Pilipinas yan. Yan ang batas. Tatanggalin sa customs, sa BIR, ang mga taong hindi nagtatrabaho at titignan ang record ng koleksyon at pag hindi makuha, then tatanggalin. Yan lang ang paraan para matigil yan tara. Yan lang ang paraan para matigil at malabas ang maskara ng mga tao na nagwawalang ya dyan sa customs. I'm sorry I have to use vulgar words because the situation has become very vulgar. And like the problem in China, gano'n rin ako. I will call a spade, and you are in the cabinet, you are in the Undersecretary of Finance, and one of the most influential people in the country is Secretary Dominguez. And you're asking us to raise taxes. Now, how in the world can you ask us in conscience to raise taxes when we know that that man over there is making hundreds of millions of pesos every year, and the people of this country are deprived of free tuition, free education. Our soldiers nawawalan ng bala, nawawalan ng gamit, botas, bulletproof vest, nawawalan. Ng ating military, walang air force, all air, no force. Now, how in the world, and I'm one of those, and I can tell you, haharap ako sa tao, dapat talaga tama ang buwis na makukolekta. Kung kailangan taasan, para ang Israel mataas ang koleksyon, Singapore mataas ang koleksyon, pero ang binabalik ng gobyerno ay sapat na depensa, sapat na gobyerno. Now, tell us here kung bakit, ano ang naging resulta nitong attrition law na ginagawa ng ating gobyerno. Yan ay napirmahan niya noong pang 2005. 2005. It is now more than 10 years. 12 taon. Sige pa rin ang piyesta sa customs. Can you answer that question, please? Yes. Your Honor, just to give us a background on what happened since 2006, actually when the IRR was implemented. There were previous efforts to actually implement the law. However, what happened in 2006 when the Bureau of Customs exceeded its target was that there were criminal complaints filed against the board, the RPEB board. That's what happened in 2006. So there was a case. And then there was another instance when the RPEB actually voted to dismiss BOC personnel and BIR personnel because of failure to meet their targets. Now, what happened then was that the Civil Service Commission reinstated those people that were removed by the board. So that was the previous, that's the previous... The reinstate the Civil Service Commission. Yes, that's right. Did you go back to the Congress to say that that has become a problem so we can solve it? I'm not personally aware of whether they went back. Were you in the Finance Department already? No, that was very... and now that you are there, what is your... I don't want to call it an excuse because bago pa lang kayo. Ano ngayon ang dapat natin gawin? Well, actually,
Ito yung isang facet ng pag-investigation in aid of legislation. Yeah, actually, we during this administration, one of the first things that we did last year was to actually call the board and form the new board to review the IRR of the lateral attrition law. So that review has been undergone already, and we have recommendations for amendments to the IRR. That's as much as we can do. Our second phase really is to recommend basically amendments to the law, because one of the major obstacles to it being very difficult to implement is that the targets there set in that law is based on BSF, which is the DBCC projection, which sometimes... Please speak in language that everybody can understand out there. Okay, it's the BSF is actually the projection of the NEDA. NEDA and the DBM for... Mahirap naman ang gobyerno walang target, di ba? Yes, that's right. Dahil kaya naglalagay ng target ang gobyerno, ito ang gagastusin ng gobyerno. Kung di natin makuha yan, kapos. Yeah. Kapos ang pang-hospital ng tao, ang medisina ng tao, ang pagpaaral ng tao, pagbayad ng teacher. At lalong-lalo na ang laki ng utang ng gobyerno sa mga pensyon ng mga sundalo natin. That's right. Tama po ba yan? Yes, correct. Kaya kailangan may target. So the law states that it is actually BSF. What happened in 2015 when they set the goal for 2016, the BSF target was actually 40% higher than the actual collection of 2015. Sabi nyo, itinaas nyo ang target ng collection. Noong last... Noong nakaraan na administrasyon. Yes, O, ano nangyari? 40%. Nakuha ba? Obviously, it wasn't realistic, apparently. Hindi realistic. Hindi realistic because, never in the history of, the BIR have they ever achieved like 40% more than the previous year. And in fact, it's really too high. It wasn't realistic. That's the reason why when the Secretary of Finance actually saw it, it wasn't really workable. I mean, it was just setting it up for failure. So he took it up with the DBCC, and it was revised to a more realistic target. And for 2016, because it was already half the year. But what happened in 2006, 2007, 2008, 2009? Yes. You can't give me the same reason for those years. No. Based on what I've read the records, there were attempts to actually implement it, and as mentioned, they hit snags because, when they took out people, they were instated by the civil service, and then when they rewarded a certain division or district at the BOC, it was then reversed by the court. And then also, during those periods, there were cases filed against the RPEB. Actually, it was questioning the constitutionality of the law itself. It took a while to decide, but then in 2012, the Supreme Court finally ruled in favor of its constitutionality. So that was the When was that? 2012. 12. So Secretary constitutional na. Constitutional already. So that is what happened during the intervening period. Pero ganun pa rin. Wala pa rin nabibigyan ng bonus, wala pa rin natatanggal. Wala pa. But we are actually, since in 2017, the target was already set by this government. It's actually a more realistic target, and it's consistent already with the BSF, which is in the law. Then we believe there's more ground already for 2017 at the end, which is next year. Let me show you some numbers here sa customs. Pati yung racket nila, ha? Yan ang Tara. Ang Tara, nakita ko rin dati pero gusto ko makita ulit ng mga tao in case hindi na nakita, at kayo rin. 40 mil ang ginawa nilang benchmark. Tama ba yan? Benchmark kada kahon, kada container. Ngayon, kung kada kahon, narinig yung sinabi kanina dito ni Mr. Taguba na 100 containers ba a week? Ha?
a week average. Alright? So, kung a week average siya lang yan, meron pang iba. Pero hindi ako naniniwala doon sinasabi niya yan. Mas marami pa yan. Pero makita ninyo, kung ang tara 40,000, i-average na, ang total output ng port natin is about 3.4 million containers moves a year. Malabas, 146 billion ang kikitain ng gobyerno. Kung lalabas na ang benchmark itinaas yun ng 120,000 per container, lalabas na 438 billion. Malapit na doon sa target, di ba? Kung talagang pinagpok natin at sinabi natin 170,000 pesos na ginawa na dati yan, kung di ko nagkakamali, lalabas, lampas-lampas sa target na 620.5 billion ang kikitain ng gobyerno. Kaya ako inuulit-ulit yan para makita na itong 27-year-old na bata, 26 years old na bata rito, kung paano niya nawawala ang pera ng gobyerno, nawawala ang pera para sa tao, para lang yumaman sila at ilang mga kawani ng customs na binabayaran. Ito yung laganap na laganap. So, ang masama rito, pumasok pa sa droga. Yung droga pumasok, 6.4 billion pesos. Ang budget ng eleksyon ng barangay captain ay 6.5 billion pesos. Sa Makati, yung budget sa isang eleksyon, isang labas ng droga, swak na. Eh siguro magdroga na lang ang bansa para kumita pa sa bayan natin kung ganyan mangyayari. Pero nakikita nyo, kung sasabihin natin katulad sinabi ni Mr. Taguba na wala akong magagawa, ganyan talaga, magpadroga na lang kaya tayo. Kaya natin si Taguba at para droga tayo, bawat labas dyan, 6 billion and a half ang kikitain ng gobyerno. Abay, hindi na tayo maghihirap. Pero of course, I'm just being facetious, no? Hindi naman seryoso yung sinasabi kong yan. Pero makikita nyo dyan, sa racket lang na yan, dapat kikita ang gobyerno. Now, what are you gonna do about it now? Now that there's a new administration, you already finished the last 6 months and you're about to finish your next 6 months. Will there be an improvement? Your Honor, we just met with the new commissioner yesterday because Yes. there was a turnover. We are actually working with him and informed him of the balance of his collection target for 2017, and we gave him some suggestions because we believe that the strongest periods for collection of VAT and duties on importation is this last quarter. So Del Pasko, magpapasko. yes, that's right. And we told him what areas to focus on. Where are they now in terms of their target for this year? They have about 200 billion more. What is the to total go. target this year? That's the one. I think that's the Huh? 468. It's about 468. 40. It's over 400. The target this year is 468 billion. Yeah, they're about 209 billion more. So, lampas ang June. Tapos na yung first 6 months. Yes, that's right. So, kahabulin nila sa Disyembre, baka abutin pa. Yes, usually because the heavy importation periods are in the last quarter. So they have Pero kung to tatanggalin mo yung tara, lalampas mas yan, malaki. sigurado. Yes. Is that what you're saying? No, well, they have to double time their efforts to No. Sinasabi ko, hindi double time. Tanggalin lang ang tara. yeah, if those numbers are reached, yes, then they can definitely make No, it. ngayon, nasa 200 billion na kayo. Ang target nyo, 468 billion. So, kapos kayo ng 268 billion. Kung aalisin ang tara sa customs at magpapasko, kikita ang customs at lalampas sa target at maraming masisihan, pati customs personnel, kung papasunurin na finally etong natawag nating attrition law. Tama po ba yan? Yes, that's right. In fact, if they meet the target, they will actually get a reward for. Of course. Yeah. They get a based on, reward. they get a reward, and it's an automatic appropriation. Can you compute kung ang reward nila, nakuha nila, let's say,
620 billion? Can you compute that? 620 billion, how much is it? 15%. Do you know the formula? Yeah, I can compute it. Please compute ang makukuha ng mga tiga-customs. Yeah, it's 15% of the first 30%. Na habang kinocompute I'll compute it. Ms. Chonko, katanungin ko lang ang PIDEA, bago na yung customs collector natin, tiga PIDEA, hindi ko naman sasabihin malakas kayo dyan, hindi ako naniniwala sa lakas-lakas, dahil tiga PIDEA yan. Siguro naman, makukompleto na niya yung tinatanong ko palagi na malaman natin kung sino ang pulot dulo nung naglabas naman nung tinatawag nating 898 kilos of drugs na nagkakahalaga ng 9 billion pesos. Noong Disyembre. We will try to get all the documents, Your Honor. Kasi Your Honor, in the first place, dun sa NBI, talagang walang maumpisang dokumento doon. But on the first 3 shipment, Your Honor, kay Fidel Anoche, we can get the documents, Your Honor. Dun sa Ugong, yung 4 na yun, sir, kaya namin kumuha ng document. But as far as NBI is concerned, hindi namin, sir, alam kung paano kami mag-uumpisa doon. Pero we will try to collaborate with them, Your Honor. May mga papel yung barko, dumarating dito. Yun ang gagawin namin, Your Honor. But we are sure na yung 4 na shipments, yung first 2 and yung last 2, Your Honor, meron na tayo. Yung first 2, Your Honor, we are sure that we can get the documents. Oh, have you finished? So I will expect, anyway, tuloy-tuloy ito dahil lilipat na ako doon sa investigation doon sa binabi ni Senator Lacson. Nakakalungkot eh. You know, gusto ko mahuli lahat talaga pero sa akin, talaga kung papairali niyan, marami nang kikita mga tiga-customs at tiga-BIR. Siguro baka umandar na yan. Pero 2005 pa yan. So, I will now go to Kenneth Dong. Kenneth Dong, you own a nightclub, right? Yes po. Marami kang retrato sa mga senador. Yes po. Sino-sino? Senator Migs, Senator Kiko, kayo po. Sino pa ba? Senator Joel. Senator Lacson. Sino? Senator Lacson. Oh, sino pa? Senator Trillanes, actually, meron din kayong picture. Sino pa ba? Oh, sino pa? Senator Risa Ontiveros. Senator Kiko. Senator Rafrecto. Senator... sino pa ba? Oh, sige, dami na talaga namin senador doon. Si Senator Soto, pero rin. Wala. Okay. Ako, hindi ko matandaan kung paano mo nakuha yung litrato ko eh. Tingin ko nga, pinotoshop mo ko eh. But, ang style mo, tinagtatakaan ko. You gamble. That was before. No. I just said you gamble. Yes po. Yes or po. no? Yes po. Yes. Natalo ka na malaki? Yes, malaki po. Malaki. Malaki. Malaki lang po. Hindi naman malaki. Ano ba malaki sa'yo? May malaki sa akin eh. Ilan? Milyon? Ilang milyon po. Pero nakakapagbigay ka ng mga donasyon sa mga kumakandidato? Yes po, kasi nangyari doon sa mga donation na binibigay namin. Hindi po... In fairness, hindi ko sila sabi porque nagbigay ka, kasama mo yan. May isang senador, nabigyan mo ng 5 billion at saka 4 billion, dalawang sunod hindi po galing sa personal money ko. Nag-fundraising po. Tinatanong ko saan galing yung pera. Tinatanong ko lang, nagbigay ka. Hindi po galing sa akin. Nakalagay ang pangalan mo, nagbigay ka. Yes po, kasi... I go by the evidence. Yes po. Alright? Ayun ang ebidensya. Kung nagbibigay ka doon, at ikaw ay may nightclub, meron ka pang problema ang isa, bukod sa gambling debts. Ang problema mo, nagkaroon ka pa ng rape case. Yes po.
Siyempre, babayad ka ng malaking abogado dyan. Yes or no? Hindi po. Hindi ka na babayad ng abogado? May abogado, pero... Pero ano? Ha? Pero ano? Nagbayad po ng abogado. Oh, so nagbabayad ka, malaki. Hindi naman malaki. Oh, iba yung malaki sa'yo, iba yung malaki sa amin eh. Alright? So with all that problem, can you blame me, biglang pumasok ka sa customs, ang negosyo mo, timbangan. Yung nga sinasabi ko, napaka-ironic. Dapat lahat ng barkong darating, tinitimbang bago umalis sa China. Pagdating dito, tinitimbang pagdating dito. Kaya tinitimbang sa barko para malaman kung totoo yung nakalagay doon at para parehas safe yung yung balance ng barko. Tama? Yes po. Ang timbangan mo, yung sa highway, bawat dubaan na truck. Yes po. Oh, hindi pa ako tapos eh. Ano ba tinatanong ko sa'yo? Truck scale po yung tinatanong niya. Ha? Truck scale. Ano, truck? Truck scale. Truck scale. Yes po. Sorry. Truck scale, alright? So, ang sinasabi ko, masisisi mo ba kami para bigla kang sumulpot dito? Pinalitan mo yung papel na nagkataon, pinapapalitan ng papel ni Mr. Chen, ng kumpanya ni Mr. Chen kay Mr. Lee. Yung tinatawag na yung cargo list, packing list. Hindi po ako nagpalit ng papel. Hindi ko sinasabi nagpalit ka ng papel. No. Pinalitan mo yung contents. Pinapalitan yung contents. Ikaw nagtatranslate, right? Hindi po yung original. Hindi ba nagtatranslate mo from Chinese to... Yes po, pero hindi po yung original na packing list na natanggap ko. Kasi ang natanggap ko na message, naka-edit na yan. Hindi kita naintindihan. Naka-edit na po kasi yung packing list. Sino nag-edit? Galing kay Manny Lee. So, yung internal na original copy nila, hindi po dumarating sa akin. So, ako naman, wala po akong tinatago. Kung ano po yung nakalagay doon sa Chinese, translate ko ng English bago ipasa kay Mr. Taguba. Ayan yung packing list, oh. Hindi po yun yung natanggap namin. From the beginning, Your Honor, nagbigay na po ako ng affidavit, lahat po ng ebidensya at naipakita sa Blue Ribbon na hindi po yun yung packing list na natanggap namin. Okay. Tinatanong lang naman kita. Sorry po, sorry. Sa akin, ha? Hindi. Huwag ka magalit, ha? Kasi... Tinatanong lang kita, eh. Alright, now, when you look at yung trend ninyo, yung trend ng kumikita sa customs sa biyahe niyan, kada box, magkano kinikita mo kada box? Before, nung nag-start po kami, nasa 5 to 10,000 po. 10,000? 5 to 10,000 po yung kita ko. So, kada box? Yes po. So, kung 10,000 ang lumabas sa box, magkano yan? Lumalabas, mga nasa weekly, nasa 100,000 to 200,000 po yung kita ko. Hindi ko tinatanong weekly. Kung lumabas 10,000, opo. tapos ang box siya na ilabas, times 10,000 na kinikita mo, magkano yan? 100,000 plus. 100 million? Hindi po. 100 million, 10,000 times 10,000 boxes? Hindi po ganun kalaki yung volume ko. Hindi ko tinatanong siya, pinapamultiply lang kita. Chinese magaling sa arithmetic eh. Di ba? Di ba? Are you born in the Philippines? In China. Where? Fujian, China. Fujian, China. Fujian, Chinese. Yes po. Hokkien ka? Yes po. Okay. So, hindi mo maalis, magduda kami na dahil na marami kang kaibigan na senador, pwede mong pakita yung mga litrato namin, meron kang babayaran na abogado, meron kang gambling debts. Hindi po yun yung purpose. Hindi pa ako tapos. Sorry. Di ba? Baka natutukso ka na rin pumasok sa customs. Ay, madali ang pera sa customs. Hindi po. Nasa customs kayo, pumapasok ka eh. Kumikita ka kamo per kahon eh. Kasi tituturing ko yung sideline ko lang, hindi po sideline lang yan. Sorry, sideline. Pero may nightclub ka rin, di ba? Yung nightclub mo. Nightclub is also my sideline, Your Honor. Sideline rin yan? Yes po. Ha? Yes po. Sideline? Yes po. Anong main line mo? Construction in the weighing scale business. Construction in the weighing scale business. And weighing scale. Yes po. No, what I'm trying to tell you is that yung mga sinasabi mong lahat yan,
Hindi kita naman inaakos ha. Masisisi mo ba ang tao pag sinabi, itong taong ito, marami siyang litrato ng senador. Dahil siguro, pupunta siya sa customs. Papakita niya doon, o sa mga pulis, o sa mga kaibigan. Halimbawa, meron siya nightclub para i-PPR niya yung mga customs, o yung mga broker, o iba mga kaibigan niya. PPR niya. O ito, may kaso siya. Ang laki ng talo niya sa sugal. Meron pa siyang kaso na malaki. So, maaaring kumambyo ka from legal to illegal. Hindi mo maalis, isipin namin yan. Correct? Correct? Do not nod your head. Your Honor, yung logic nyo kasi hindi ko matanggap eh. Alin? Pasensya na po ha. Sorry, mali ang logic ko. Hindi mo matanggap yung logic Hindi ko ko. po talaga matanggap yung... Tinatanong ko naman, hindi ko kayo pinatanggap yung logic ko. Tinatanggap ko lang na pag nakita mo yun, hindi mo masisisi, ba't ka nagpapalitrato? Kasi since nung bata pa ako, masyado ko na ina-idolize yung mga senator. Naku. Kung nung bata pa ako, pangarap ko, gusto maging public servant. Na katulad ninyo. Totoo po yun, nakwento ko po sa mga staff nyo na siguro pag maging senator o mga public servant, makatulong ka sa bayan. Naksanda. Ipagdadasal kita Thank you po. na huwag kang maging senador. Alam mo ako sinasabi na yung logic na gano'n, sinasabi ko lang, hindi mo maaalis. At hindi naman kita pinapainting na gano'n. Kaya pagkakataon mo sabihin, hindi mo totoo yan. Ako pinatinong tao, nag-aabisyon ako mag-senador, balang araw magpipresidente pa ako ng Pilipinas. Ayan, at papapasokin ko sa customs sa lahat ng kahon. Hindi nga pala pwede mag-presidente dahil born in China. Right? So, having said that, I think I have enough to finish. Yes, Mr. Wilkins, Villanueva of PIDEA. Heads up lang, Your Honor. Yung document analysis namin, doon sa lahat ng mga papers na nakuha, yung third shipment, Your Honor, na pumunta sa Maceda, Sampaloc, yung tatlong crates, ay tatlong cylinders, lumalabas, sir, Your Honor, ang broker si TJ pa rin eh. Si TJ yung 3 crates, sir, sa Maceda, na nakuha sa Maceda, Sampaloc. Nakalusot yung 8 billion. Yung January shipment, si TJ pa rin, Your Honor, ang broker. Tapos si Mark Taguba ang consignee. Okay, nasabi na natin yan last time, pero maganda inulit mo dahil na-emphasize dahil siguro nag-uusap tayo outside, no? Alam ko. Pero kaya nga tinawag ganyan ng TJ Hooker eh. Nakakalawit siya kapatid doon sa paglabas ng drugs doon sa December, January. At si Taguba pa rin. So, again, tanong ko sa iyo, maalis o bang isipin, din namin isipin na kasama kayo dyan sa drugs? Una-una, hindi na kailangan isipin yan. Kasama ka sa pag-importation ng drugs. Kaso yan. Your Honor, customs broker po ako. Ang trabaho ko po is mag-facilitate ng shipment based on documents provided sa akin. Ang problema po kasi, Your Honor, from Kenneth Dong po, is iba po yung dokumentong based po rin sa, mula po rin sa picture na pinipresent nyo po, yung packing list, mula po kay Kenneth Dong, magkaiba na po. So, pababa po kay Mark Tagubat, papunta po sa amin. Ligaw na po kami, bulag po kami. Based lang po kami sa dokumento. So, whatever na laman puro na ilagay nila, na wala po sa dokumento, wala po kaming magagawa, Your Honor. Biktima lang din po, as a broker po, biktima rin po ako rito, Your Honor. Biktima? Opo, Your Honor. Yung mga biktima naglabas ng drugs ng 890 billion. Yung lumabas doon. Tapos itong lumabas sa drug rito na nasabat lang natin. Meron pa 3 container na hinahanap o 4 na container. Hindi biktima yung mga tao makakatanggap ng drugs. Alam ko naman po, Your Honor, pero ang sinasite ko po is yung naging procedure po kasi is iba nga po yung packing list. Kung nag-facilitate kami, alam na namin yan. Ito po ay dahil hindi po namin alam. Nakinig ka naman dito na isang araw, di ba? Pinababago yung packing list ni Mr. Chen kay Mr. Manny Lee. Translate, please.
Pinababago ni Mr. Chen, English, kumpanya ni Mr. Chen, yung packing list kay Mr. Manili. Ha? Isang Cantonese, isang Hokkien. Sige. Sa Mandarin. Bakit wala yung interpreter niya magaling? Translate muna sa English no isa. Translate no English Chinese. Yung loko ka dito sa investigasyon na ito, nakakasira ng ulo eh. Abang nag-iisip sila, ang investigasyon na ito, hindi ko po alam, hindi ko po matandaan. Nakalabas na lahat yung ebidensya, hindi ko po kilala yan. Hindi ko po alam ang family name. Mario Joseph naman. 因为有2个清单嘛，第2个清单跟第1个清单不一样，所以说我叫你改第1个清单。改第1个清单改第1个清单是我跟他落实的数量有。Yeah, no, it's all right. It's already been answered to the previous hearing. Di ba? Yes, sir. Your lawyer will say, sinabi, di ba? Sinabi niya si William Chen. Si Richard Chen. Now, Miss Chongko. MS, no? Miss Chongko? Nah. Sige. All right. What is the computation? Assuming that they collect 620 billion, assuming versus the target of 496, you have an excess of 152 billion. So 152 billion. Will be the excess. Yes. So the reward is 10% of the excess. So that's 10%. 15 billion. Ang paghahatian ng buong customs ay 15 billion. Lahat ng customs, especially those who work hard. And for those who don't work hard, wala. So lahat ng trabaho, hahati doon sa 15 billion, legal. Di ba? So mas malaki, mas maganda. Kasama akong gumawa ng batas na yun eh. Wala pa si Senator Soto, nagbabakasyon ng araw, nasa golf. Pero bumalik na si Senator Soto. So, it's important na dapat malaman ng mga tiga-customs yan. Susunod lang, kung makukuha yan, alisin ang tara, marangal ang pangalan, maganda pa ang kinabukasan ng mga kababayan natin. Is that correct? That's correct, sir. Yes. Wala pa mamamatay sa drug, sabi ng committee secretary. Now, based on that now, what is the game plan now for customs by the Department of Finance? I hope you're not going to give them 10 Hail Marys and 10 Our Fathers, because finance is one of the 7 sacraments, di ba? Penance pala yan. Sorry. Good. Yeah, actually, in the short term, just to meet the target for this year, what we've already explained to the new commissioner yesterday, because of the target that's so high and they have to reach, we told them what commodities to focus on. I mean, because you want to hit the big ticket items first, because that's where the revenue will mostly come from. Which is the oil. Oil. Steel, agri-products. Steel niya ba STEEL o STEAL? Steel products. Steel ba yan? Yeah. Steel. Yeah, oil, steel, and agri-products also. And we also told them to basically, look out for smuggled... You're telling us something we already know. What I'm asking is, what are you going to do about customs now? How do we solve a problem like customs? Well, we're going to work with the new commissioner on what his plans are. As you heard him yesterday during the turnover, he's quite strict. I mean, if you're not with me, you're out. He actually said that. And he has like a one-strike policy. So I think right now he's threshing out the details first and settling down. And we will sit down with him on the exact details of his plan. But in broad strokes, we told him already the stuff that he needs to do. One is the collection target, finishing the IRR of the CMTA, many others, the reorg that they will have, and how to go about it. I remember when I was in the cabinet, there was a public-private partnership
on getting the collections paid for, especially for agriculture. That portion was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. Isang panawagan mula po sa V-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. V-Fresh. Sigaw ng bayan. V-Fresh. Malamig sa bibig. V-Fresh. Presko sa hininga. Kapayapaan. Ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan. Sabay-sabay nating abutin ng respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. V-Fresh. Sigaw ng bayan. V-Fresh. Malamig sa bibig. Presko sa hininga. V-Fresh. Kapayapaan. V-Fresh. V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. 40th birthday ng champion, pero kayo ang may regalo. Champion 40th anniversary bars, 18 pesos lang. One more time! 40th birthday ng champion, pero kayo ang may regalo. Champion 40th anniversary bars, 18 pesos lang. Champion 40th anniversary bars, 18 pesos SRP lang. Tapat po sa inyo. Bili na ng limited edition Champion detergent bars. Siksik ang laman, 18 pesos SRP lang. Bili na ng limited edition Champion detergent bars. Siksik ang laman, 18 pesos SRP lang. Bili na ng limited edition Champion detergent bars. Siksik ang laman, 18 pesos SRP lang. Bili na ng limited edition Champion detergent bars. Siksik ang laman, 18 pesos SRP lang. Lumalabas ang aming galing-galing paghaharap sa matinding hugasin. Tanggalang sebo, tanggal bakterya, tanggaling Smart Dishwashing. Parami ng parami ang smart sa hugasin. Kaya #1 na ang Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling Smart Dishwashing. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. DZXL News Break. Magandang hapon mga kasama, narito na mga balita sa oras na ito. Kuha tayo ng sitwasyon, andyan po sa Pasig Floodway, kaugnay sa sinasagawang demolition. Kasama natin sa balita si Angel Ronquillo. DZXL Report. Tama na, Jane, mahigit 5 minuto na umuulan ng bato. Kung naririnig mo sa aking background, umuulan ng bote at bato dito sa aking kinalalagyan. Ito ikasabay na rin ng pagbuga ng tubig ng mga bumbero, ng mga otoridad dito nga sa mga residente nitong Eastbound Road. Dito yan sa kahabaan ng floodway. Mahigit 5 minuto ng literal na umuulan ng bato, ng bote dito nga sa may kahabaan nitong Eastbound Road. Yung mga pulis, na nandito, yung mga miyembro ng civil disturbance ayun, yung bote kasi medyo napunta dito malapit sa atin. Nakakubli kasi tayo dito kasamang Jane. Dito sa isang poste, napaka-heated, kahoy ito ng poste ng kuryente. At yun, ilan nga sa bote ay nagagawa dito sa lugar na kung saan tayo nagkukubli. Yung mga pulis na mga kinatawan ng kasapi ng Civil Disturbance Management Unit ay naka-shield sila, netong kanilang mga shield dahil sila ay binabato nitong mga miyembro ng kadamay at yung ilan sa mga residente dito sa floodway. Walang tigil kasamang Jane yung pag-ulan ng bote at bato kasabay niya ng pagbuga ng tubig mula naman sa truck ng bumbero. Dalawa yung truck ng kami binabomba na rin dito kasamang Jane ng dalawang truck ito, kasamang Jane dalawang truck ng bumbero, pero sila ay papunta na
dito sa hanay ng mga pulis. Ibig sabihin para umaatras na sila dito sa mga miyembro ng kadamay. Nakakatakot yung sitwasyon kasi marami tayong bata at mga nakatatanda, mga babae, sila dito sa frontliner, itong grupo ng mga militante. Meron nga dito isang pulis, kiluhan niya yung bata dahil ito ipakalat-kalat sa gitna ng kalsada. Itong bata na ito ay wala pang chinelas dito sa lugar natin, ay umuulan na pati sa aming lugar kung saan nagtatago, nagkukubli mga media, ay tinatamaan na rin ng bote at bato. Bayin din ng tubig ito, bumabalik ulit yung mga truck ng bumbero papalapit doon sa hanay ng mga nagpo-protesta. Actually, wala naman talagang demolition pa na nangyayari sa mga oras ito kasamang jail. Ito nakaambang demolition pa lamang, wala pang actual na demolition talagang nangyayari. Pero siyempre umaalma yung mga residente dito dahil ayon nga sa kanila, ilang taon silang nakatira dito kaya tutol sila doon sa gagawin na demolisyon. At ayaw din nila na ilipat sila doon sa Kalawan, Quezon. Ayon sa kanila, napakalayo nung paglilipatan sa kanila, kaya tutol sila. So kaya papalapit, itong pulutong ng mga pulis dito sa hanay ng mga militante. Pero lumalaban yung grupo ng mga militante, ng mga residente dito, at meron sila mga bato, yung mga kahoy, iniampas sila ito sa mga pulis. At nakikita natin sa mga oras na ito, yung mga pulis, kahit naka-shield, armado ng shield at saka ng yanto, ay papalapit sila dito nga sa mga miyembro ng mga kadamay, kasama ng mga Angel? residente na nakatira dito. Patuloy pa rin kasamang sila, yung pagbuka ng tubig ng bumbero dito sa mga miyembro. Actually, doon sa kanilang pwesto kanina, ay umusad na. Medyo napa-atras sila, itong mga militante, itong mga residente. Paatras na sila ng paatras habang yung pulis ay nauupahan na, yung lugar kung saan sila nakaposte kanina. Ngayon, itong lugar na kinalagyan ko ay basang-basa ng tubig. Yung isa sa mga bumbero dito, napansin natin, butas na yung isang hose, ay nagsufountain na yung tubig. At kausapin natin, sir, anong balak po natin dito sa mga residente? Mamaya na, ito si Sir Liebra, ng Pasig, siya yung pinuno ng Pasig City Police. Mamaya na yung muna magpayag. Kasama Angel? Ng statement, pero nakikita ko kasamang Jane, kahit na nakalapit na yung mga, kahit na nakalapit na yung mga pulis na sa kanilalagyan kanina, yung mga residente at militante, ay patuloy pa rin sila sa pagbato ng malalaking tipak ng bato. Hindi na sa kasamang literal na maliit na bato. Actually, malaking tipak ng bato yung umuulan hanggang sa mga oras na ito. Kasamang Angel? Sa bato, meron din mga bote ng alak, itong nakikita natin. At nagkalat na dito sa kahabaan ng East Bank Road sa may floodway. Itong mga basad-basad na bote. Kahit ang katumingin ay napakaraming basad ng bote, napakaraming tipak ng bato. At yung kanilang barikada na ginawa kanina ay nakuha na netong ating mga kapulisan. Nakikita natin, nandito tayo sa, medyo usok-usok tayo kasamang Jay, nandito tayo sa panig ng pulis, umalis tayo sa kinilalagyan natin kanina. Nakikita ko pa rin na may ilang mga militante, ilang residente pa rin, yung patuloy na nagbabato ng bote at bato dito nga sa hanay ng mga pulis. Tuloy pa rin yung ginagawang pagbobomba ng tubig na itong 2 truck ng bombero doon sa mga residente. Nalitan sa 2 truck ng bombero ay meron din dito mga tauhan ng SWAT, ang isang nangangasiwa. Yung ilan sa mga residente dito ay hindi naman nakikigulo dito sa mga nagpaprotesta. Nandito lamang sila sa kabilang gilid. At sabi nila, okay lang naman na sila ay maalis dito sa nasabing lugar basta lang bigyan sila ng relokasyon. Kasi nga, alis naman sa ating batas, hindi pwede mag-relokasyon kung walang relokasyon. Pero yung ilan sa mga, may nahuli silang isa. Meron ako nakita dito isang lalaki, nakahubad, bit-bit siya ng pulis. Isa ito, doon sa mga nanggulo kanina. Ayan, ako. Meron dito isang lalaki.
sinusuntok. May mga nahuli, ano? Ito. May mga, ang daming dala ng SWAT na iba't ibang, madaming bitbit yung SWAT ngayon na mga kalalakihan. Mga walang saplot at sila'y umiiyak at nasabi nila na hindi sila kasama doon sa mga naghasik ng gulo kanina. Yung isa dito, ito, lalapitan ko, na talaga nagpupumiglas siya. Ito, nagpupumiglas. Dito yan sa lalaking bitbit ngayon ng Pasig City Police at saka ng SWAT. Actually, napakarami ng SWAT dito. Ayan, meron ako ilan nakikita ang mga lalaki. 1, 2, 3, 4 na kalalakihan. Ito ang binibitbit ngayon ng Eastern Police District at sila'y sinakay dito sa kanilang patrol car at sila'y dadalhin doon sa kanilang himpilan. Kasamang Angel? Presidente ka dito ako. Ako ka na dito nag-disable ako. Tapos, kapal ka sa dermasyon? Opo. Ayaw ko po dahil ako hindi ko kaya magbayad yan. May relokasyon naman. Kahit na po, hindi ko kaya magbayad. Isang hamak na ako ng Captain Boy. Ilang kayo sa pamilya? 4 yan po. Ay 5. Kalamba. Nagtatrabaho. Ano ko po yung dalawa? Natutulog yun. Bakit ginawa nila? Ginuwari sa mga ano po. Yan isa yun dito sa mga inaresto, ano? Na nagwawala dito sa police car na isinakay dito sa Eastern Police District. Tatlong lalaki itong nakikita ko na arestado at maliban dyan, may dalawang babae sila na isinakay dito nga sa kanilang police baril. Meron pang isang backup, kasamang Jane, may isang backup pa. Actually, dalawa. May dalawa pang truck ng bombero ang dumating dito nga sa East Bank Road, Hudyat, na parang matatagalan pa. Ito nga tensyon na nangyayari dito sa kahabaan ng East Bank Road. Ano? May mga, yung iba sa mga polis ay nagsisipon out na dala nila. Ito mga na-arresto nila kanina, no, na sinasabing kabilang dito sa mga nagasik ng gulo, ng bato, naghagis ng bato at ang bote dito nga sa ating mga otoridad. So hanggang sa mga oras ito kasamang Jane, tuloy-tuloy pa rin, ano? At ang makikita natin yung tensyon, hindi pa rin bumibitiw, ano? Kasamang Angel? Tuloy-tuloy pa rin yung Kasamang Angel? depensa nitong mga residente ng East Bando dito nga sa floodway dahil hanggang ngayon, nakikita pa rin natin na bumubuga ng tubig itong dalawang truck ng bombero na nasa harapan. May ibang may backup kasi, no, na nabanggit ko kanina, nasa likod pa sila. Pero itong tatlong truck, bali dalawa kanina, may dumating na mas malaki. So 3 truck na ng bombero, nilagbubuga ng tubig doon sa mga residente. So yan muna, pinakamainit na sitwasyon. Kasama mo dito sa Pasig City, sa Wagitan ng Globe Telecom, Angel Ronquillo at Pakarilan. Maraming salamat kasamang Angel at ingat ka dyan. Samantala mga kasama, diretso po sa iba pang mga balita, ang DOJ wala pang balak nakasuhan si COMELEC Chairman Andres Bautista. Kasama natin sa balita, Joyce Adra. DZXL Report. Hindi mo na magsasampa ang Department of Justice ang anumang kaso laban na kay COMELEC Chairman Andres Bautista. Kaugnay ito ng sinasabing ill-gotten wealth ni Bautista na naunang ibinunyag ng kanyang may bahay. Ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre, maaari lamang sampahan ng kaso si Bautista kapag nagbitiw na ito sa pwesto. Sa ngayon, anya kasi ay impeachment case lamang ang maaaring isampa laban kay Bautista dahil siya ay impeachable official na may immunity from suit. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Department of Justice, Joyce Collantes Adra, Tutak RMN. Samantala, Manila City Government nagbabala sa mga nagtatapon ng basura sa Manila Bay. Tonel-toneladang basura inaanod sa breakwater. Kasama natin sa balita, Silvestre Labay. DZXL Report.
Umaangal ang mga namamasyal at nagja-jogging sa Manila Bay dahil napakasangsang ng amoy na nalalanghap nila habang namamasyal at nagja-jogging sa Bay Walk sa Rojas Boulevard sa Maynila. Ang dahilan ay matagal ng problema ng tunito nila ng basura na inaanod sa breakwater ng Manila Bay. Halo-halong basura na ang inaanod dito at ang tubig ng dagat ay napakaitim na. Hindi mapapansin ang mga basura ito kapag nasa Rojas Boulevard, pero kapag lumapit doon, tatambad agad ang matinding tambak ng basura mula sa mga gilid ng US Embassy hanggang doon sa may Manila Yacht Club. Dahil dito nagmanta ang Manila City Government na mayroong kakibat na community service o multa ang sinumang mahuling nagtatapon ng basura. Kahit araw-arawin pa ng Manila Department of Public Service ang kanilang ginagawang clean-up drive, dito at tumutulong na rin ang MMDA ay hindi pa rin maubos-ubos ang mga basura dahil parang may mga dumadating na bago. Kapansin-pansin na sa tuwing hahampas ang malaking alon dahil sa habagat ay sangkaterbang basura ang kasama-kasama nito at inaadod sa breakwater ng Manila Bay. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Maynila, Sylvester Labay, Tatak, RMN. At buwis na ibinabayad ng mga importers sa EMT Trading at warehouse owner na si Richard Chen, inirekomendang i-assess ng BIR. Kasama natin sa balita, Conde Batak. DZXL Report. Inirekomenda ni Ako Bicol, Party List Representative Rodel Batocabe sa Bureau of Internal Revenue na i-assess ng ahensya kung nagbabayad ng tax ang importer at warehouse owner kung saan nakita ang 6.4 billion na illegal na droga na pinalusot ng Bureau of Customs. Ang mungkahing ito ay ginawa ni Batocabe sa gitna ng inilalatag na committee report ng House Committee on Ways and Means kaugnay sa isinagawang investigasyon tungkol sa nakalusot na kontrabando. Ang kay Batocabe dapat na isama sa rekomendasyon ng komite na imungkahi sa BIR na i-assess ang binabayad na tax ng importer na EMT Trading at ng warehouse owner na si Richard Chen. Paliwanag ni Batocabe, kapag may pumapasok na income ay automatic dapat ang pagbabayad ng tax, lalo na kung hindi malinaw na deklarado kung anong negosyo o mga produktong ipinapasok sa bansa. Sinabi pa ni Batocabe na mas malaki ang tsansang may makasuhan kung nakikita sa assessment kung nagbabayad ba ang mga ito ng buwis sa gobyerno. Inihalimbawa pa ni Batocabe ang kaso ni Al Capone na isang leader ng organized crime group sa Amerika na nakulong dahil sa hindi pagbabayad ng tax sa kabila ng iba't ibang krimen kinasasangkutan nito. Tinanggap naman ng komite ang kwestiyon ni Batocabe at pinag-aaralan na ng Ways and Means ang paghabol sa buwis sa mga sangkot sa pagpapalusot ng illegal drugs. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa kamera, Juan de Batak, Tatak, RMN. At yan ang mga balita sa oras na ito. Kasama mo sa Masang Public Service, Jane Martin, ng DZXL 558, nangunguna sa inyong mga radyo. Ang oras mga kasama, 7 minuto makalipas ang alas